Bini-bining narirarayos ko. Bini-bini marikito na lagi ko. Ikaw ang... Nari diri sa Tubod flooring water. So, actually mga kamate din mo pag senior high school. Kanang Saint Gregory the Great. Saint Gregory the Great. So, ang nadiri kami na sa Iraq. Hi, Bi. Binabati ko nanay ko dyan. Dito kami sa Tubod. Ang nanguyog di ayan. Ang katong best sa katang... Hello, what's up mga vlog? Senior high sa Saint Gregory the Great. The Great. Batal rin kaya di kayo kita na. Ay, takaray. So kami rin ang uyod rin kaya mga uban others kayo. Yes. Pero hindi ko nagod sila ikaw na. Mga perspective yung hotun. Na sila ka na job sigaran mga kaspina mo. Nani trabaho nini mo kuon. Dato na. Kami pagilin mo ragbuang rin. Klik na ka. Gede na. Hello, happy hi. Hi. Hi mga kabisaya. Mga una day may day. So, maori na among katis day. Gamay-gamay rin kinintos rin pero What's up mga guys? pero jud kayo mo kwarta pasensya kayo kay sus kung daghan pa lang nanguyog sa nga yun. Yun. Naugay ko yun kay daghan mo mi. Ay daghan mo What's up mga ka-vlog? Hello to my guys. So, senior high school sa SHS College. So, shout out ko Ma'am Cora. Mga unsa miya kay kanina kay gutom nami. Ang roll call. So Mark Glenn Tolentino from Cloan Wisbu. Roll call ba? Dasperay. Roll call Ipos lang. I'm Shabalito ko rin niya. Si Chab di ka day. Ya. Kisa mi kailan ni. Mata ba? Siren. Udah na, mga udah gutom na. Di madam. Sorry na lang. Yan. Gabi. So kami na di ay no. So mga una niya sa kayo. So later na ta magtiwas mga kabisaya. Later na. So salamat and we go to see other people. Oy, thank you ba. Salamat sa shopping. Okay, manari may kaon day. So nahurot na among gitong kaon. Ay wala day. Para niya bari. So kanang until 7 PM, 7 AM din may day tomorrow. So maligo na yung mag-ilis mi. Mahalag gamay na kami basta malingaw lang mi kay ma'am di naman gusto makahiusa ang mga classmates o mga mahal sa kinabuhi. Oh, char. Yeah. So, what's up mga kabisaya? Hello kami mga kabisaya kay. Kanang wala kay tao diri nga. Nga di kay saba. Pero kami ni saba. Naligo na rin media sa ko na Tubod flooring water. Tindot kayo kay grabe kay kanindot. Nga sulit kayong bayad 190 okay ra kay di ba ganyan. 8 AM to 8 PM to 8 AM. 7 AM. Lingaw juga kami dari kamera dyan mga outdoors. Actually ko yun kanang reunion dyan sa mga senior high classmates sa SCC College. Bata uban gud na nanay responsibility man may mga job, may mga trabaho. So ang nadiri kanang mga makarir ba? Mga uban dili kay audit maingon nga address ka sila. Di sa karon panahon na kay pandemic. Sa karon panahon ang pandemic na nihala kay kwarta ba o ta ka paon. Report mi sila. At kami, original kausap. Kami ako, si Adrian. Ang bata ni Adrian, lingaw kayo. Tutraw lingaw kami! Tabi ni film sa vlog. So mga kabisaya, mao din yung mga kuyog ito sa mga amigo. Lingaw kami sa So mo din anak ni Adrian kapangpangan katong lingaw kay sa una sa senior high school gid live YouTube. Grabe kayo din. Nadayon jud mong ligo bala gamay kami. Basta lingaw mi.
Ano to lang, orders kayo. Say, mag-saril. Ato, mag-saril. Darwell Simpson. Stress. Wala sa pagkakutasa. So, sa balita, Jasper, mao din yung... So, kami rin tayo, wala dyan ni Kuya Kanguban, kaya ako man, busy. So, kami lang dyan. Katawa, kuya. Ito, yes, Iga po. Mo ni anak ni Apocalypto sa una, katong una pa ni si Bangag Dre. O, ganito ang una. It's a beautiful day, beautiful night. Daddy loves others. Me love you forever. And friends, Daddy, getting to you each other. Kaluod. English, anda ba't English? Hello vlog, welcome to my guys. Hello, everybody, together with my friends. We are celebrating our year 2018, 2019. No, 17, 2017 and 2018 reunion. But friends and my classmates of everything. Senior high school, grade 11, grade 12. We are Saint Gregory the Great. The Buhagay section is igit. very stronger and never first section. it forget it. The first section. What? Well, I'm out, man. Stanislaus ka. Since Stanislaus Costa. Don't come me because I'm so everything. So we're here to celebrating our union. So he Jasper and she sorry. Here's. Sorry, Cursors. sorry. I'm not Here's good at this Jasper and English, but Siren, I can here. speak together with my friends. No, I didn't. Hey, no, it's nothing. It's stuck him. It's stuck him, bye. Sorry, no, it's stuck him. You sticker. No.